natin yung characteristics. Ano bang ibig sabihin o ang sakop ng ibig sabihin ng isang uh, lease? Ang upa, upa. Ano bang characteristic? Ano bang nature ng contract of lease or contract ng upa? Number one, it is consensual. When sa consensual, there must be meeting of minds ni Lester and Lelesi. Dapat nagkaintindihan ang dalawa. Anong klaseng upa yan? For example, inupahan mo yung lupa na yan. Ano bang gamit yan? Lagyan mo ba ng baboyan? Uh, lagyan mo ba ng palaisdaan? Gawin mo bang apartment yan? Gawin mo bang bahay yan? O ano? Ibig sabihin, pag upa ang pinag-usapan, kailangan nagkasundo si lessor at sa si lessee. Hindi pwede hindi sila magkasundo. There must be meeting of minds. Dapat may mutual understanding yung dalawa. Nagkasundo ang dalawa with respect sa terms and conditions sa upa. That's why, ang nature ng upa, number one, it is consensual. Nagkaintindihan ang dalawa. Number two, oneros ang upa. When say oneros, dapat may kapalit. Hindi pwedeng upa na libre. Walang upa na libre. When say upa, kahit piso, dalawang piso, isang buwan, okay lang yan. Basta may bayad na upa. Yun ang ibig sabihin ng upa. Ibig sabihin, oneros. Pag oneros ang pinag-usapan, dapat kung ibigay mo ang temporary use of a property, kailangan may kapalit yan na bayad rental. Mm. Kasi pag walang bayad, ibig sabihin, hindi upa yan. And pangatlo, temporary in nature ang upa. There is no such thing as permanent na, na lease. May iba dyan, 25 years, renewable for 25 years, 50 years, renewal for, 20, for 50 years. Basta ang pinakamaximum na upa is 99 years. Yun na nakalagay po sa ating uh, civil code. Ibig sabihin, walang upa na forever. Walang walang forever na upa. Pag upa ang pinag-usapan, there must be a definite period and it must be temporary in nature.